Wala Hindi na. managat yan. Okay guys, ito na yung buko. Ayun siya. Dahil yung buko. Hindi natin. Matagas na gano'n eh? Matagas na. Malumbod tayo. Tigas na. Oo. Matagas na. Ha? Totoo yan o. Matagas na. Tigas na. Tulong putol daw. Hmm. Alin pa? Maputol pa? Alat. Ang bubong niya islab. Bala ng gitaroy. Puso kita kang video. Thank you.